What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Then Japet, you, Alex. And welcome back to my channel. So guys, may bala kami ngayon. Isusurprise namin si Mama. Surprise namin si Mama. Kasi naalala niyo sa nung nakaraang vlog ko, yung ref namin dun sa kabilang bahay, dun sa bukid. Cooler lang. So, sa ref namin dito. Cooler. Kasi nandun pa sa Tagbilaran yung ref namin, kaya ito muna yung ref namin dito. Kaya may dog food pa. Isusurprise namin ay ref. Kasi andun man si Mama sa kwarto, hindi niya maririnig. Paalis na kami. Tapos may bit-bit kaming face shield kasi kailangan ng mag-face shield pag naka-public transport. Kasi wala yung driver namin ngayon. Wala si Papa ngayon, so mag-commute lang kami. So yun, see you mamaya. So guys, nandito kami ngayon sa kasi magpapa-change kami ng pera. Kasi may nakatanggap ng dollar. Sino yung nakatanggap ng dollar? Nakatanggap siya ng dollar. Wow. From a friend? Saan mo yun i-change, Pet? Ay, naku. Ako na lang magpa-change. Pambili. Wala pa kaming lunch. So, kakain muna kami. Diyan, ganito kalaki yung mesa. Pero 4 kami. Pilit dito sa dulo. Kasi gutom na yung isa eh. Sino bang gutom? Ito. Saan ako? Dito ako. Sorry. After how many months na nakauwi ako, ngayon lang ako ulit nakakain sa labas. Wow! Tapos ititreat ko din sila. Yay! Kailan ka ba nagbayad yung na ako, pasama ako? I can't remember. I can't remember or walang maalala. Ako nga pala yung birthday mo. Birthday ko. Sigurado yung order ni Apitong alam na this kung manok. Walang ibang hanapin yan, manok guys. Yan, manok talaga yan. Ha? Not available. Patay, not available yung manok. Nakapag-order na kami. Si Japet daw magbabayad, yung sweldo niya galing sa akin. Ikaw ha? Di willing ka. Tapos na kami makapag-order. Pero as usual, di pa rin nawala yung yung manok. Medyo gutom na kami kasi mag-aalauna na. Ikaw, kumain ka ba kanina? Oo, 2 beses to kumain kanina eh. Nung pagdating ni Mama, kumain ka ng tinuguan. Ay yung paklay. Tapos nung Gutom kaya kapag mag-inom ng tambal. mag-inom ng tambal. Gutom mag-inom ng tambal. So nakalagay dito, keep your mask safely hang under the table while eating. Saan ba yung hang na dito? Saan na yung hang? Saan ihang? Laki ng plato nila guys. Pero maliit lang yan kay Bunso. Wow. Maliit lang yan para sa'yo, di ba? Lalo na dito. Maliit lang yan. Grabe yan kumain. Pero hindi tumataba. Sana malaki lang yung chan. Ito. Hindi. Konti lang to kumain eh. Diet to. Pero bilis lumaki. Parang ako din, konti lang kinakain pero bilis lumaki. So, konti lang to. Grabe kumain pala. Dapat mag-practice ka na mag-vlog fit para mo nung... Hey yo bro, this is Japet. Sige, mag-vlog ka na dyan. Mag-vlog ka ng sarili mo. Hey yo bro. Ano? Hey yo bro, this is Japet. And I'm Boy Tiu Tiu. Welcome back to the channel. Yay! Ano? And welcome back. And welcome back to my channel. Balik ulit. And welcome back to my channel. Yay! Sumay panigbago na tama. Panigbago. Sumay panigbago na naman tayong video. Ang video na to ay Ha? Nung bata pa ako, si Jerome yung laging hinahawakan ng kamay. Kasi yan yung hobby ko pa. Habang dumidede, nakahawak sa kamay. Dati sa ni mama ko mahawak
nung dumating si Jerome, siya na yung humahawak, kaya hindi ko na mahawakan. So doon ako sa kamay ni Jerome nakahawak. Simula noon, parang di na ako makatulog pag walang hinahawakan na kamay yung ganyan. So, ngayon, simula nung dumating din si Japet, hindi na si Jerome yung hinahawakan ko, si Japet na yung hinahawakan ko, ginaganin na yung kamay niya. Lalo na pa bago matulog ito. Kaya tulog si Japet, nagigising siya kasi ginaganon ko yung kamay niya. Kasi parang gusto ko lang hawakan yung pag yung mainit, ganun. Kaya pag wala akong hinahawakan, iba yung hinahawakan ko, kaya kaya doon sa isang video ko yung cabin ride kami natutulog, kaya ganun yung posisyon ko kasi wala akong kamay na hinahawakan na mainit na nahawakan, so iba yung hinahawakan ko. Kaya yun yung reason behind. Wow. Guys, para lang yan kay Bunso. Pero siya rin magbabayad niyan eh. ito na sa amin. Bawal ka kumuha dito ha, sa amin dito ha. Sa akin yung guys. Sa amin yan. Di ka kasali dyan. Yan na yung sa'yo eh. Yan na yung manok mo eh. Ito sa amin. Buyo. Ha? Ito yung request ko. Wow, buyo. Sarap. So guys, kakain na kami guys kasi gutom na kami. May iba pa na dadating na food pero kakain na kami kasi yung munggo, gulay. Ay, gulay. Hindi may ano pa. Yun lang ba? Parang yan na. Wala, nag-i-appeal na. Hindi nakatiis yun guys. Hindi siya nakatiis, kinamay na niya. Naghugas na siya ng kamay. Tapos niya ang hugas, nag-alcohol pa. So safe na yun. Pero di niya talaga natiis. Nagkamay na talaga siya. Sarap ng munggo. Tsaka yung manok nila. Gutom pet. Kain tayo guys. Gutom. Kami pero ito hindi ito nagkakamay. Kahit sa bahay, minsan lang ito nagkakamay. Sarap naman eh. Order naman yung self yung nila eh. Ito na yung aftermath. May naiwan pa naman oh. Hindi na maubos ni Bunso. Tingnan mo. Tingnan mo yung mga putupet. Ito mo yung mga putupet. Parang ano ng piranha. Yan, sa akin wala kasus pa. Ito din, luto na lang din. So, tapos na kami guys, ito na yung manok namin. So, ito, magdala nito. Anong sasabihin mo? Maraming salamat sa So, tapos na kami kumain guys, busog na kami. So, let the hunting begin. Mag-hunting na kami ng refrigerator. Tapos, yung gagamitin namin pera dyan guys, bale hindi naghahati-hati, nag-aambag-ambagan kami. Tapos yung mga ano nila, si Bunso, yung sweldo niya, nag-ano siya ng sa akin. Di bale ng konti lang, basta at least meron, di ba? So yan, mag-hunting na kami. So guys, nandito na kami. Dito kami bibili. Mali freezer na. Wow, grabe ito. Laki naman to. Pwede ka nang pumasok dyan, Pet. Pwede ka nang pumasok dyan. Gangon pa siya. Ha? Gangon. Unsa? pag naiinitan daw siya, papasok daw siya. Yan, mabilin mo? Hindi. So marami pa mga left dito guys. Yung ganyan ito. Sensor, oh. Open. Open. Magic yung hindi na yung sensor. Parang... Ganyan ba? Oo, dito. Oh, sige. Punta ka dito. Grabe, laki naman yun. Parang mas matangkad siya sa'yo, Pet. Yun nakabot naman. Ha? Nakanis na yun nakabot. Di maabot si mama. Hindi, may ano pa eh, nakapatong pa yan eh. Ito mo to? Saan? Oh.
Grabe. Ganda no? Pero maganda din yung price. Kaya na daw. Ayos ah. Anong bibilin? Para sa'yo? Ito, lagi. Ha? Yan na lang. Kaya mo ba yan? Dalawa, tatlo. Dalawa, tatlo. Bakit? Meron ka bang pera? May surprise kami! Shoutout kay Floyd Torion ng Sulok Davao del Sur, Pige Galleros ng Dampas District, Tagbilaran City, Samit Lidro Masdo ng The Pearl, Doha, Qatar, Trisha Santos ng Makati City, Sheila Jane Francisco ng Isulan, Sultan Kudarat, Christy Lausan ng Davao City, Aljun Ubeñeta ng Talisay City, Cebu, Kenny Melchor ng General Trias, Cavite, Louis Racho ng Cebu City, Christopher Intan ng Paris, France, wow! At saka kay Kim Fernandez Suwan